Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Works. So, yo, what's up? Automatic Works. Meron tayong customer na Mitsubishi Mirage 2016 sa 2017 automatic transmission. Mga sir, ito ay hindi umaandar. Ngayon, marami na siyang ng daga, yun o. Marami, may mga tae ng daga, tsaka mga buto-buto ng daga, mga pagkain o. Mga manok minsan. Oo, mga manok, dinadala rito. Ngayon, bigla lang hindi umandar, sir, no? Bigla lang daw hindi umandar, sabi ng may-ari. Tapos, troubleshoot na daw dito, tapos nagpalit ng, nag-hit. Cylinder head gasket. Oo, kasi nag-uusok. Nagbaklas ng cylinder head. Inikot ko na yung pulley. Kung matigas o malambot ba. So malambot naman, okay naman siya yan. Medyo matagal na hindi nagamit. Yan, kaalat ng gamit dito. Ngayon mga sir, dito tayo sa loob. Tingnan natin to. Yan, on natin. Yan ang mapapansin natin dito pag on. Yan o, biglang aandar to. Yung check engine niya matagal mag-on yan o. On. Yung check engine niya wala, hindi gumana. Maya bilang tayo, yung biglang lumabas yung check engine. Pag off natin, bilang tayo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 7 seconds bago lumabas yung check engine. Tsaka ang isa pa napansin ko, walang ilaw yung battery. Yan, hindi umiilaw yung battery, late yung Tapos kanina, nagbiblink yan. Ngayon, dinisarm ko lang dito. Pinindot ko to ng 10 seconds. Pero ganun pa rin ayaw mandar. Subukan natin paandarin mga sir. Yan naka automatic. Ilipat natin. Park, naka-park yan. Lipat natin yan. Apak preno. Reverse. Napakatigas. Ayaw gumana. Start natin. Wala. Ayun namamatay lang yung monitor pag in-start Ito Start. Namamatay yung monitor Kung ganitong trouble mga sir, ang dito, sa tingin ko, una, dahil hindi siya umaandar, pwede tayong pumunta doon sa fuse, relay, battery, wirings, socket. Pwede natin puntahan yon. Pwede rin tayong magpunta sa susi, yung ganito. Pwede natin tingnan yan. Ngayon, scan muna natin to. Tingnan natin kung anong fault code. On susi, yan, matagal ang check engine mag-on. Yan, matagal. Yun, blink. Ngayon, scan natin. Tingnan natin Scan muna natin. Okay, yun, bagong scanner sir, napakaganda naka-bluetooth. Pero yung scanner ko, hindi naman bluetooth yun, sa kanya lang. On mo sir. Yan. Scan muna natin kasi ang sasakyan namin ginagawa natin is siya? Tawag na ito electronics. So, diagnose tayo, diretso. Ayun, may buzzer. Ang ganda, light track, Ansel na HD. all. OBD to, diretso. Light, duty car. Ayan, diretso tayo. Auto scan. Updated na to. Updated na rin yung scanner ni sir. Ang gaan. Wala siyang fault code. Walang lumabas. Okay? Ba't wala? Back natin. Puntahan natin yung Mitsubishi Mirage mismo. Walang fault code Read DTC. Alright. Ayun ang lumabas. Ito lumalabas sir dati? Dati hindi. Yung misfiring. Tapos lumabas na rin to. Wala pa. After nung After ako tanggal ng kung spark plug at saka ito na lumabas. Tapos ayaw na niya mandar. Ayaw na. Okay, nagpalit lang daw si spark plug. Spark plug at saka testing lang ng spark plug at saka spark plug tapos ayaw na mandar. Yan na lumabas. So ngayon, lost communication with ECM, PCM. So dalawa yan. Ang nangyari sa kanya, sa engine tsaka transmission, nawala ng control. Nawala ang linya. Ayan. Ito troubleshoot natin yan mga sir. Naka-flower na siya Ngayon, pag naka-flower yun sir, na siya? Matigas na problema na yan. Malalim na nasira kumbaga sa So na-scan siya kaso lost com. Start natin. Apak preno, naka-park. Ayan. Start. Wala nga. Okay, isa-isahin natin.
So madami na sigurong ginawa dito. Unahin natin doon sa harap. Tingnan natin yung fuse. Fuse muna. Tingnan muna natin yung mga basic lang ba. Basic lang dito ba sa battery. Naka-ground tayo. Yan. Ito lang gamit natin. Ground. Positive. Positive. Buo naman. Dito tayo sa ilalim. Yan. Buo. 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 Buo siya lahat. Kuha na natin dito. Wala. Bakit wala? Ngayon, isa-isahin natin yung fuse. So, ground naman. Check. Pag nakakuha na tayo, ground. Buo, may ground. Dito tayo. May ground din. May ground. Okay, good ground. Sa alternator. Good ground. Okay. So, dito naman tayo sa fuses. Matagal na nakatambay. Dito tayo sa isahin natin. May isang relay na walang laman. 2 months. Positive. 2 months? 2 months na, hindi na paandar. After na palitan ng cylinder head, After balik dito, palyado na. Oh, Pero palyado. dati, hindi siya palyado. Nung pinalta sa Okay, ito wala talaga. Baka sa ilaw yan. Ilaw to. Tapos ito wala. Yan. Wala. Ito meron. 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 Yung mga sir, halos meron lahat mga sir. Okay, so dito wala. Yun, normal yan na wala dahil linyas yan ng stop. So lahat, okay. Wala, so wala. Ang gagawin natin is pagpalitin natin yung relay. Ito, tanggalin natin to. Lipat natin doon sa kabila. Yan. Yan, lipat natin dyan. Kasi walang laman. Pero hindi ko alam kung walang laman. Wala akong nakita. Saka natin paandarin mga sir. So yun, pinagpalit natin. Subukan natin pa andarin mga sir. Nakita naman natin buo. Dito tayo. Akin na sir, ako dyan. Ngayon, nilipat natin yung relay. On natin susi. On. Ayun, gumana na. Lahat ng indicator, pati ito. Yan gumana na, pati indicator. Ng check engine, sumasabay na 1. Wala na, 1 click lang siya. Nandiyan na kaagad, lumalabas na kaagad siya mga sir. Hindi na siya pawala-wala. Okay? Scan natin to mga sir. Yan. Scan ulit. Pag scan natin, loscom to mga sir. Nababasa natin kanina. So may loscom pa rin ngayon. Back natin. I-ano natin. Ulitin natin pag reading. Back. Back. Yes. Auto scan ulit. Yan. So hindi pa naman natin na-clear yung mga fault code. Tingnan natin kung loscom. Wala siyang fault. Pero pag binasa natin yung DTC, may laman loscom. Loss communication, malalim siya ECM, PCM. Ngayon, apakan natin yan, ilipat natin to. Ayan apak, lipat. Nalilipat na. Ayan nalilipat na. Yung relay nilipat natin. Nalipat na. Ngayon, start natin to. Start kung andar. To. Butas spark plug mo. Balik kasi yung spark plug ni sir na isa. Nabali. Kasi nasubrahan to sa higpit. Ulitin natin. Andar to No. Andar na. Magawa ng paraan ng spark plug. Andar na to. Ang kaso kasi nakita ko kanina, putol lang isang spark plug. Ito. Oo, yun. Ayun nabasag. Yung kanina nakita ko to, nabasag. Nasobrahan daw niya ng higpit. Pero ano lang to sir? Ang gagawin diyan talaga padukot. Dukot yan, dukot. Higpitan muna natin, tapos paandarin natin. Para bago natin iwanan, may pag-asa na. Yung wala kasing pag-asa, yan. Ayan. So, isa lang nilagay natin, at least napa-crank na. On natin ulit. On. Dapat sabay ang check engine on. Sabay na. Start.
Humina, battery. Sir, final natin kasi nagbukas na yung check engine. Yan, kung makita nyo. Yan, sabay na siya. Tapos yung cooling system niya, yan, lumalabas na rin. So, final natin sa scan. Kasi yung scanner ni sir, more on trucks, hindi makakapasok dito. Ito, scan natin para matapos na. Yan. So, konting ano, i-scan yung ano ni sir, yung sasakyan, yung spark plug number 1, cylinder 1, nagkaroon ng problema, nabasag yung ano, nabasag yung kanyang tawag nun? Ceramic. Nabasag yung kanyang spark plug, naputol. Kaya singaw siya pag pinaandar, pumuputok dun yung hangin. Alright, yan. CVT Mitsubishi, yan na. Mirage, yan o. Mitsubishi Mirage G4. Lahat ng G4 at Rage G4. Next, yes. Diagnose. Quick test. Engine. Yan. Sa engine, walang fault code. So, walang fault code sa automatic transmission. Sa ABS, may fault code pero walang dahilan yan para hindi umandar. Maaring putol lang yung, sira lang yung isang sensor sa gulong. Kabilaan. Tapos may kios, IMO, keyless. Lumabas, e-tax, meron din. Yan na. So, tingnan natin sa meter kung ano to. Mali. Back. Red fault. Engine can time out. Wala yan. Back natin. Kaninang fault code ni sir yan. Back. Puntahan natin yung yan, key on, key off. Without kios, hindi naman to ano dipindot. Red fault code, engine can time out. Back. Wala na kasi yung ano ni sir, nawala yung ito, susi na lang, nawala yung pindutan sa alarm pero wala nang kinalaman niya. Oo. Mapalitan. Oo. Program din ba yan? Red fault code, engine can time out, parehas lang. Back natin lahat. Clear natin to. Sa engine, walang problema. Tapos sa transmission, wala rin. Walang fault code. Walang dahilan para hindi umandar. Lock. Oh. Okay. Digas ko na sa'yo. Doon sa ano lang? Yun. Okay. No fault code. Paandarin natin ha. Nahirapan talaga kasi pumuputok yung ano ni sir. Samahan natin ng gas, baka kaya. Okay, so nagpaandar na tayo. Basahan ulit natin. Back. Yes, quick test. Tingnan natin kung may lumabas ng fault code. Nakaikot na yung makina Okay. Binago ba timing nito sir? Hindi. Hindi naman. Yung timing. So, walang fault code ulit. Yan, wala. Okay, tulungan lang natin. Tingnan ko sa harapan kung kayang takpan yung spark plug na nabasag. Yo mga sir, papaanda rin mo sir. Apak accelerator sir. Bitaw. Yun pumuputok. Yung putol na spark plug talagang hindi umubra. Kailangan matanggal, mapalitan talaga. Yung ano niya, yung tawag nito, lumalabas yung hangin kaya hindi siya makabuo ng putok sa spark plug. Tapos wala na rin yan, dalawang spark plug lang yan gumagana, yung isa hindi na. So yun lang problema ni sir, yung relay, yung mali ang lagay. Okay, so kailangan mechanical, dudukutin to, palitan. Baklasin itong isa. So balik ang mekaniko ni sir dito para dahil loss compression. Pumuputok dito. Di talaga kayang Sabagay, kung kayang dukot o isang cylinder lang naman to. Hindi to kayang basagin tapos mamagnetin. Hindi ko alam paano tirahin to. Yan